7, no? June 7 hanggang June 14. So, siguro at the end of May, doon pa lang yung midterm natin. So, hopefully, matapos natin. Alright, so can you see now my screen? Can you see my screen? Yes. Alright. Okay, so naririnig pa po ba ako or hindi masyado? Sorry. So the last time, ito yung pinag-usapan natin, no? Yung diniscuss natin. Naalala pa po ba to? Inventory estimation, gross profit. Di ba nag-usap tayo about sa gross profit? Diniscuss natin about sa gross profit. Naalala pa po ba yon, class? Naalala pa po ba? Yes po. Okay, so naalala pa po, no? Or nakalimutan na? Ganito, so the last time, yung pinag-aralan natin is about inventory estimation kung saan hindi na natin kayang i-identify yung parts ng inventory kasi nasunog daw o kaya nagkaroon ng lindol, ng pagbaha. So para sa atin, para sa mga accountants, for the purpose of recording the inventory, we just need to estimate yung nawala, yung na-destroy na inventory. So ngayon, dahil last time, yung mga data na binigay, merong mga certain data na provide, tapos may mga data regarding inventory na hindi provide. So all we have to do is to squeeze, di ba? Ang ginawa natin nung last time, squeeze lang tayo ng squeeze, di ba? Tapos may onting analyzation, kasi yung iba nagbigay ng 20% ng ganito, 80% ng ganyan, 40% ng ganito, 60% ng ganyan. So, through this data provided in the problem, doon natin makukuha yung mga hinahanap na information. So, may question pa po ba tungkol doon sa computation na ginawa natin last time? May mga question po ba doon? Ngayon, class ibinibigay ko na sa inyo yung proper analysis kapag naka-encounter kayo ng ibang problem. Kasi binigay ko na sa inyo yung parang one of the most complicated problems na binigay sa board exam. So ngayon, syempre, kung yung ibibigay sa inyo na ibang problem ng mga libro, mas madali na lang sa inyo gawa ng solution. Kasi syempre, at least alam nyo na yung ginawa natin last time. Meron pa po bang question regarding dito sa discussion natin last time? Do you still have any question, class? Do you still have any question? Napapakinggan pa po ba ako? Yes po. All right. Okay. So, okay. Let me just. Okay. All right. So ngayon. Okay, so wait for a moment lang. Alright. Nakalimutan ko yata mag-insert. Okay, wait for a moment. Alright. Alright, class. So, going back to our discussion, i-discuss ulit natin yung gross profit method. Pero yung gross profit method na to, same pa rin siya, gross profit pa rin, gross profit method, pero iba naman yung approach. So sa gross profit na to, method na gagawin natin, we have to compare it with the selling price versus the cost. Kasi di ba syempre yung cost of sale versus the selling price, ang difference nun is gross profit, di ba? Naalala pa po ba yan? Sales. Nakikita po ba yung screen ko? Napapakinggan niyo po ba ako or are you just busy, class? Na Napapakinggan naman, di ba? Sales. Sales
less cost of sales, ang nakukuha natin is gross profit. May, yung iba naman, selling price minus unit cost, we get the gross profit per unit. So, dito sa formula na to, nakukuha natin yung gross profit mismo. So, gross profit. So, by doing this, we can compute for the gross profit estimation. Ngayon, dahil yung pinag-usapan natin last time, hindi naman diniscuss masyado yung gross profit ratio. Ang binigay lang kasi ng problem is squeeze ng data. Diba? May mga binigay dito na, like for example, ito, hindi ito binigay nung una. So we have to squeeze the information here. Ganun din dito. Diba? Hindi rin ito binigay. So we have to squeeze the information. We have to compute for the information. So lahat ng yan, na-compute natin yan by squeezing the information. Tapos hindi siya naka-focus for the gross profit ratio and the cost ratio. Pero this is still a gross profit estimation. Inventory estimation din siya. Ito namang pangalawang method, naka-focus siya sa gross profit and cost ratio. Kung saan we have to estimate the inventory at the end of the year or at the end of the reporting period. So paano natin mako-compute yung gross profit naman na to or yung ending inventory using the gross profit estimation based sa sales saka sa cost of sales. So ngayon, ang gagawin natin, we have to compare, syempre, yung cost, di ba? We have to compare the cost, we have to compare yung sales price or selling price, di ba? So, depende sa problem kung ano yung gagamitin nating computation. Depende yung kung ano yung gagamitin nating computation, ha. So, yung kanina, yung last time, yung ginamit natin is also a gross profit method for inventory estimation. However, iba kasi approach. Kaya naman, dito, may ibibigay yung problem na ito yung selling price at sales price, ito naman yung at cost. So, ang gagawin natin, i-analyze natin siya based sa cost niya, based sa selling price, tapos mag-squeeze tayo. So, paano ba tayo mag-compute ng cost of sales? Paano tayo mag-compute ng cost of sales ulit, class? Yung madaling paraan, yung pinaka-basic beginning inventory, tama po ba? Add. Ano pong ina-add? Net purchases. Net purchases. Tama po yan. Net purchases. So, you get total goods available for sale. Diba? Also known as bigas. Less nang nililess natin. Ending inventory. So yan, tama po yan. And then you get the cost of sales. So, tama-tama. So, ang galing-galing talaga ng mga estudyante ko. So, ngayong pandemic, ang request lang naman namin sa inyo, mag-aral pa rin kayo na mag-aral para mas madali natin, kahit pandemic, gawin natin siyang tawag dito, yung advantage, di ba? You can learn while at the same time having the comfort of your home. Diba? Siyempre, may kanya-kanya tayo. May iba gusto sa school, may iba gusto sa bahay lang, may iba gusto lumabas, may iba gusto mag-stay at home lang. Diba? So, siyempre, isip na lang natin ngayon, take advantage of what we are experiencing now. So, ngayon, okay. So, yan. Diba? Cost of sales, ito yung computation. Basic lang to. Siyempre, from the beginning inventory, you add net purchases, you get bigas, yung less ending inventory, you get cost of sale. Minsan may bibigay yung problem. Beginning inventory pero naka-sales price siya. Minsan may bibigay yung problem, magkano yung cost ng goods na natira, pero ibibigay nila at sales price. So, ganun yung problem. So, ang gagawin natin, syempre, paano natin mako-compute yung inventory estimation kung naka-sales price siya.
So, ang gagawin natin, susundin natin kung ano yung sinabi nung problem. Since naka-sales price siya, we have to compute for the gross profit estimate saka gross profit ratio pati cost ratio. So, try natin, di ba? So, ganito muna, try natin dito. Ito lang yung computation for the gross profit method na pangalawang klase ng method for computing the ending inventory estimation using the gross profit nga. So, punta tayo dito sa handouts natin. Exercise 8. Nag-print po ba kayo ng handouts ninyo or you only have soft copy? Soft copy po. Soft copy Soft lang. copy po. Sige. So, okay lang naman, no? Sunod na lang kayo dito. Kaya ako siya... Nakikita niyo na yung handouts dito? Nakita niyo po ba? Yes po. Yes, sir. Okay. Okay. So, sana malinaw, ha? So, basahin ko siya. Exercise 8. Inventory estimation, gross profit method. Unilever Philippines in the past has carried inventories at cost. At the end of the current period, the inventory valued at 40% of selling price as a matter of convenience. So, sinasabi pala ng problem na to, yung inventories daw, vina-value siya at 40%, di ba? 40% of the selling price. So, so lumalabas, the selling price is at 100%. And then the cost is 40%. So, yun yung sinasabi ng problem. Inventory valued at 40% of the selling price. So, kung ang selling price mo ay 100%, your cost should be 40%. Ano pang sinabi? The current financial statements have been prepared and the inventory sheet destroyed. Na-prepare na sana yung financial statements. Kaso, nasira, nawala yung inventory sheet na ginawa. So ngayon, hindi na natin ma-identify magkano talaga yung ending balance ng ending inventory. So ano pang sinabi ng problem? Consequently, you find it impossible to reconstruct the final inventory at actual cost. So hindi na talaga kayang i-reconstruct yung final inventory at actual cost daw. Kaso may binigay na data. So may binigay na data. Sales daw, 400,000 pesos. If sales is 400,000 pesos, then that is the cost of sales at selling price. Tama po ba? Nakakasunod po ba? Yes po. Yes. Sorry, tama. Ayan. Okay, palitan natin to. Kasi alright. Ayaw. Okay, so the inventory is at the cost of sale at selling price is 400,000 pesos. So 40%. Ulitin ko lang po. And then this one, 100%. Ngayon, kung yung cost of sales is 400,000 pesos based sa selling price, ang final inventory at 40% of the selling price, saan naman natin ilalagay itong 16,000 pesos? Saan dito? Lalagay mo ba siya sa beginning inventory at cost or beginning inventory at sales price? At sales price. Sige nga po, basahin po ulit natin. Final inventory at 40% of selling price, 16,000 pesos. Ending inventory. Sa Ending inventory. ending inventory. So tama pala, ending inventory. So ending inventory at cost ba or at sales price? Saan natin siya ilalagay? Sales price po. Sige nga po, ulitin po. Ay, cost pala. At cost. Cost po. Kasi sinabi ng problem, 40% of selling price. So lumalabas, this is the ending inventory at cost, 40%. Estimate lang to, yung ending inventory na to. Kasi ano bang sabi ng problem? Anong sabi ng problem? The inventory valued at 40% of selling price as a matter of convenience. So for convenience purposes, inestimate yung ending inventory at 40% of the selling price. So magkano ang selling price ng ending inventory?
Magkano po? 40,000. Magkano po? 40,000. 40,000. 40,000 pesos. So tama, that's correct. So kung 40,000 pesos ang ending inventory at sales price, magkano yung tigas at sales price? Magkano ang tigas at sales price? Kaya bang computin? Kaya bang i-rework? 360,000. 440. 140. 440. 440. Bakit sa 440? Kasi, i-work back mo, di ba? Tigas minus ending inventory, you get cost of sales. Kaso ang binigay lang sa atin, cost of sales, saka ending inventory. So, i-add mo sila pareho, you get tigas. Ako pa po ba? Nagigets po ba? Yes po. Alright. And then, ano pang binigay kaya? Cost of sales. Binigay yung cost of sales. 270,000 pesos. So, binigay pala yung cost of sales, no? 70,000 pesos. So, highlight ko lang siya. 270,000 pesos. So, saan ko siya ilalagay? At cost. 270,000 pesos. Kaya bang computein yung tigas at cost? Magkano yung tigas at cost nyo? 254,000. Ulitin po. Ay, 286,000. 286. 286,000. So, huwag kayo magpapalito ha, kasi nag-work back tayo. Hindi tayo, hindi yung normal yung computation na ginagawa natin, kundi pa-work back. So, i-add natin siya. 286,000 pesos. Ngayon, magkano yung gross profit? Magkano kaya yung gross profit na to? Magkano yung gross profit? Ito, difference na itong dalawa. Diba this is cost of sales at cost, and then this is cost of sales at selling price. So, magkano yung difference nun? Sales 100. minus cost of sales. 130,000. 130,000. 130,000. 30,000. So, that's correct. Your gross profit is 130,000 pesos. Ngayon, so that your gross profit is 130,000 pesos. Ngayon, paano natin kukomputin yung cost ratio? So where do we get the cost ratio? Sa tayo magko-compute ng cost ratio, class? That's the question. Kasi ito, yung sinabi dito, 40% daw, diba? Ending inventory is based on the 40% of the sales price. So, lumalabas, the 40% cost ratio here is for convenience lang. For convenience purpose only. So, hindi ito yung totoong cost ratio. Hindi daw yan yung totoong cost ratio. Ngayon, since nag-estimate tayo, may hinahanap kasi tayong totoong ending inventory. Ito kasi yung ending inventory nyo dito, hindi to totoo. Kasi for the purpose of convenience lang yan. Kaya nag-estimate sila 40% of the cost ratio. Ngayon, kukumpitin natin yung totoong cost ratio. So, saan tayo kukuha ng totoong cost ratio? Saan tayo kukuha ng totoong cost ratio, class? Any intelligent guess? Any intelligent guess, class? Sa gross profit on sales po. Sa gross profit and sales. Sige nga po, magkano nga po yung na-compute nyo? Try nyo po. Try nyo po compute. Sige po, try po natin computein. Gawan lang po natin ng computation. Sige class, saan tayo magko-compute ng cost ratio? Saan tayo magko-compute ng cost ratio, class? Anyone?
Okay, so sirit na, no? So lumalabas, itong computation natin na gross profit, this is not the exact gross profit na nakuha natin. This is not the exact gross profit. Kasi kung titignan nyo, yung cost of sales na binigay ng problem, this cost of sale could not be an updated one. Diba? Hindi yan yung pinaka-updated na cost of sale. Kasi baka baka hindi pa natin totoong na-estimate yung ending inventory. Kasi ito lang, for the purpose lang to ng convenience. So, yung sales din, this sales could be updated, kaso hindi siya magna-match dun sa cost of sales na hindi updated kasi nga hindi ma-identify yung ending inventory. So lumalabas, ang dapat nating magiging basis for computation ng cost ratio sa kanang gross profit ratio would be the tigas. So yung tigas ang magiging basis natin. Kasi ito yung parang pinaka-close for the computation ng cost ratio for the purpose na ganitong computation. So, lagi po tatandaan, class, ha? Tatandaan po ito. Is it clear? Tatandaan po muna ito, ha? Is it clear? So, kung i-compare natin siya dito sa dati nating kinompute, kasi itong dati nating kinompute na to, lahat ng mga amounts na pre-provide ay totoo, eksakto. Ang mga hinahanap natin, in-squeeze natin. Only that the raw materials is being destroyed, yun yung in-estimate natin, di ba? Kaya in-squeeze natin. Pero dito naman, sa side na to, lahat ng ibang data, kahit pre-provide siya, estimate lang din. So, yung magiging basis natin for computation ng gross profit ratio sa cost ratio should be the tigas. So, magkano, ilang percent ang cost ratio? Ilang percent po? Sige nga po, try nyo po computein. Anyone from the class? How do you, so ano yung cost ratio? Compute po. 286 divided by 400. 65%. 65%. 65%. So 65% ang cost ratio. Kung 65% ang gross ratio, ilang percent ang gross profit ratio? Ano lang po yan? 100 minus 65%. So ilan na yan? 35. 35. Ilan po? 35. 35. So that's 35%. So nakuha na natin yung pinaka-relevant cost ratio sa gross profit ratio. So dito tayo magbibisa pag ganito yung approach ng computation. Kasi ito po, yung sa cost of sales, hindi siya super accurate. Kasi yung cost of sales mo, it could not be the latest cost of sales. While your sales price could be the latest sales. So hindi super accurate yung na-compute natin na gross profit. So, ano pang binigay? Net income, 14,400. Beginning inventory at cost, 12,000 pesos. So, kung titignan mo, may binigay na beginning inventory, ito at cost daw. Samantalang yung ending inventory mo, estimate. Diba? Actual cost, 12,000 pesos. Magkano yung net purchases mo? Estimated net purchases. 200. 274. So, 274 yung iyong net purchases na na-compute. Ngayon, let's try to compute. Anong hinahanap? Making any appropriate adjustments given to the data, determine the following. Number 1, anong hinahanap? Final inventory at cost. at cost. So, paano mo makukompute yung final inventory at cost mo? Magkano yung ending inventory mo at estimate? 16,000 pesos. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Kasi Yes, yung po. susundin natin, di ba? Na-compute na natin ba yung cost ratio? Na-compute na po ba? Yes. Yes. Binigay lang yung ending inventory at estimate or 40% of the sales price kasi para makuha natin yung totoong ending inventory at sales price, di ba? So, lumalabas
yung 40,000 pesos, totoo ito. Totoo yung 40,000 pesos mo. So kung yung 40,000 pesos ay totoo, 65% is the cost ratio. Magkano yung final inventory at cost mo? 40,000 pesos times 65%. Magkano po yan? 36,000. Magkano po? 26,000. 26,000. 26,000 pesos. So your final inventory is 26,000 pesos. Number 2, total purchases for the current period. Magkano yung total purchases mo for the current period? Magkano po yung total purchases for the current period? Na-compute na po natin, 274,000 274,000. pesos. Number 3, corrected cost of sales for the current period. So, corrected po siya. Paano natin kukumputin ulit? Paano natin siya kukumputin? Lagay po ako dito ha. Maglalagay ako rito sa kabila. Na, corrected. Corrected. Yan natin. Alright. Corrected cost of sales. Ano beginning inventory mo? 12,000 pesos. 12,000. Magkano yung net purchases mo? 274,000. 174. Magkano yung iyong tigas? 286. 286. Magkano ang iyong final inventory at cost? 26,000. 26,000 pesos. So magkano ang iyong cost of sales? Yung totoo, 260. 260,000. 260,000 pesos. So your corrected cost of sales is 260,000 pesos. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes, sir. Alright. Number 4, anong hinahanap? Total expenses for the current period. So, magkano na yung total expenses for the current period? Paano naman natin makukompute yun? May binigay ba expenses dyan? May Wala. binigay po ba? Check Wala. natin. Pero bilang mga accounting students, kaya po bang computein? May net income. May net income. May binigay kasi na net income, di ba? Paano ba mag-compute ulit? Paano mag-compute ng net income? Sales Sales less minus expenses. Ay, of sales. You get gross Gross profit. profit profit, less Less expenses, operating expenses. expenses. You net get income. Income. net Net income. income. So magkano yung binigay na net income sa inyo? Balikan natin. 14,400. 14,400. So, balikan natin, no? Sorry. Ito, right. Alt HK. 14,400. Magkano yung sales daw? Magkano yung sales nyo? 400,000 pesos. 400,000 pesos. Magkano yung cost of sales? 260. Tama po ba? Makakasunod po ba, class? Yes. Yes, sir. Magkano yung totoong gross profit? 140. 140. Magkano ang net income nyo? 14,400. Magkano ang gross profit? 140,000. So magkano ang inyong operating expenses? 125,600. 100. 25,600. 100. Ulit po. 100,000. 125,600. 125,600. Nakuha po ba? Nakuha po ba, class? Yes. Yes, that is wrong. That is wrong, class. Bakit siya mali? Bakit kaya mali yan?
That is wrong. Kasi yung net income na binigay sa inyo, itong net income na binigay sa inyo, 14,400, that represents the net income with a cost of sales of 270,000 pesos. So, yung cost of sales kasi nung time na yon 270,000 pesos. So, yung net income na makukompute talaga sa inyo is 14,400, di ba? So, lumalabas yung operating expense or total expense nyo na 125,600, that's wrong. Hindi siya tama. Bakit hindi siya tama? Kasi hindi correct yung net income mo. Yun yung sinasabi ng ating problem. Bakit kaya hindi correct? Diba? Isipin natin, syempre magtatanong tayo, bakit kaya hindi correct? Parang kung ano naman pinagsasabi natin siya, hindi yata correct. Paano hindi correct yan? Eh, yun nga yung binigay ng problem. Kaso nga, yung binigay ng problem is the net income using the cost of sales of 270,000 pesos. Kaso ano na yung tamang cost of sales nyo? Magkano yung tamang cost of sales ninyo? 260,000. 260,000 pesos. So kung 260,000 pesos yan, nabawasan ba yung cost of sales nyo? Nadagdagan? Nabawasan. Nabawasan. So kung nabawasan yung 260, yung cost of sales nyo, na magkano? Magkano yung nabawas? 10,000. 10,000. So kung nabawasan yung cost of sales nyo ng 10,000 pesos, malamang madadagdagan ng 10,000 pesos ang inyong net income. So you have to add the additional 10,000 pesos na nanggaling dito sa corrected net income, corrected cost of sales nyo. Diba? So ito yung 10,000 pesos as additional increase to gross profit and net income. So yan yung inyong idadagdag dapat sa net income. So magkano yung totoong operating expenses ninyo? Magkano 24,400 po. ano po? 115. Magkano yung totoong operating expense? 115,600. 600. So kanina kasi magkano yung na-compute natin nung wala pang 10,000? 125,600. Kasi yung net income mo na yan is based sa 270,000 na cost of sales. Ngayon, dahil 260,000 na yung cost of sales mo, madadagdagan talaga yung net income. So yung totoo mong operating expense is 115,600. So total expense for the current period, 115,600. And then last one, corrected net income for the current period. Magkano po yung corrected net income natin? Magkano po yung corrected net income? 24,400. So, tama yung ginawa natin kasi sinasabi ng problem, hinahanap pala niya yung corrected net income. So, na pagtugma natin yung ating analysis na sinabi nga talaga, mali talaga yung net income kasi nakabase yon sa 270,000 pesos na cost of sales. Pero dahil na-correct natin yung cost of sales, na from 270,000 naging 260,000, nagkaroon ng 10,000 na additional sa gross profit at the same time sa net income. So, yung totoong net income mo na is 240,000 pesos. So, answer for number 1, 26,000. Answer for number 2, 274,000. Answer for number 3, 260,000. Answer for number 4, 115,600. Answer for number 5, 24,400. Do you have any question, class, dito? Do you have any question? Do you have any question, class? Can you still hear me? Yes po. All right. Okay. So, okay, we're now done with the gross profit method ng estimation. Let's go now with retail
inventory. So retail inventory method of estimation. So let's go with the retail method. Di ba naalala nyo ba yung sinabi ko na the last time? Retail inventory method, ginagamit siya sa retail industry. Siyempre, it will be very hard for the retailers sa accountants sa mga retail industry na mag-compute ng sobrang daming inventory. Diba? Yung iba kasi syempre kung nagtitinda ka ng karayom, imagine mo 1 million, 5 million na karayom nasa warehouse. Can you count it by actual pieces? So hindi yon ganoon hindi yun kaya for one time big time computation lang or one time big time physical count. So syempre for convenience purposes, ang ginagawa ng iba, they do retail inventory method for inventory estimation. So, ganun din sa retail inventory method. Para siyang gross profit method. Diba itong gross profit natin? Ganun lang. From beginning inventory, you add net purchases, you get total goods available for sale, less ending inventory, you get the cost of sale. So, ganun din dito sa retail inventory method. Kaso, ang pinagkaiba ng retail inventory sa gross profit, syempre, dito sa gross profit at cost, saka at sales price, dito naman sa retail method, you compute it at cost, saka at retail price. Diba? So, at cost and then at retail price. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba, class? Nakakasunod po ba? Alright. So, how do we compute for the cost of sales, class? Beginning inventory. Add. Anong ina-add ulit? Net purchases. Net purchases. Diba? Net purchases. You get? Total You get? available per You get? Sorry? Sige po, Because class. total goods available. So, ulitin natin na net, beginning inventory, add net purchases. Diba? So, net purchases. How do we compute for the net purchases? You have the purchases, diba? Purchase cost plus freight in, diba? Diba sa, sa retail industry, sa mga sari-sari store, diba, pag bumibili si nanay, bumibili si tita, meron silang sariling tindahan, saan ba sila bibili? Sa grocery, di ba? Kapag bibili ba sila, kailangan ba nilang mag-tricycle o kaya mag-jeep? Pag bibili sila ng paninda nila, halimbawa, may tindahan kayo, tapos nakatira kayo sa Pasig, sa Pasig Palengke, pero gusto nyo bumili sa pure gold doon sa malapit na sa Rosario, pure gold Rosario, kasi mura daw doon. Ngayon, syempre, mamamasahe ba kayo? Yes or no? Yes. Yes. So, syempre, kailangan i-consider natin yung freight in, di ba? Dito, sa gross profit method, na-consider na natin yung freight in kasi we have the net purchases. Kaso sa retail method kasi, medyo malaking concern ang freight in kasi palagi itong nai-incur ng mga nasa retail industry kasi isa to sa additional cost kapag bumibili sila ng mga goods. Same rin naman siya doon sa gross profit estimation ng mga manufacturing industry. Although, syempre, dahil marami silang binibili, bulkuhan, medyo insignificant na yung transaction ng freight in, yung freight cost, kaya ang kinocompute na natin agad-agad ay net purchases. So, kasama pa rin naman dyan yung freight in. Pero dito, in-emphasize natin yung freight in. Kasi, syempre, significant yung cost ng freight in dito sa retail industry. So, you get the, meron ka ng purchases, you have the freight in, you have the beginning inventory. So, ano yung makukuha nyo na? Ano na yung makukuha natin, class? You get the total goods available for sale. Diba? So, lagay natin dito, tigas. Total goods available for sale.
total goods available for sale. So this is the total goods available for sale. Diba? Ngayon, so etong computation natin, dito lang yan sa cost. Ang computation natin na yan, dito lang yan sa cost. Ngayon, sa retail naman, meron tayong dapat i-consider. Meron tayong dapat i-consider dito sa side na to na hindi siya kasama doon sa competition at cost. Ano ba yung mga dinadagdag sa retail? Ano yung mga dinadagdag kapag nagko-compute tayo ng retail price? Markup. Markup. Yes, that's correct. So we have to consider the markup. Diba? So you have to consider markup. And then, may markup ka. Minsan, yung markup na yon, yung markup kina-cancel. So we have to consider the markup cancellation. So i-consider din natin yung markup cancellation class, ha? So markup, tapos minsan binabawi yung markup cancellation na yon. So you compute for the total goods available for sale. So itong total goods available for sale na to, ang nako-compute natin dito is tigas at conservative approach. Tigas at conservative approach ang nako-compute natin dito. Nakuha po ba? Nagigets po ba? Hi class, nakita ano po ba ako? Alright. Ngayon, di ba may markup tayo? May markup tayong kinonsider. Meron naman tayo kinoconsider na markdown. Diba? So, ang markdown, yun naman yung pagbawas sa presyo na ipinatong mo after the markup. For example, ito yung cost, 100 pesos. Cost is the 100 pesos. Magpapatong ka ng markup na 50 pesos, magkano yung selling price mo? Magkano yung selling price niya, plus? 150. 150. So, ayusin natin. Lagyan natin dito. Cost, 100 pesos. Markup, 50 pesos. So, yung selling price mo ay 150. Ngayon, syempre, nakita mo yung ka-competitor, yung kakompetensya mo. Yung competitor's price niya ay ano lang, 140. Yung competitor's price mo ay 140. So, syempre gusto mong tapatan. Yung cost niya, ay yung cost mo ng pagbili ng goods, 100. Kaso 150 yung benta mo. So, magbabawas ka doon sa markup. From 50, ginawa mo 40. So, meron kang markdown cancellation from 10 to 40. Nakukuha po ba? So, from 50 to 40. So, 10 pesos yung markup cancellation. Nakukuha po ba, class? So, yung markup mo from 50, ginawa mong 40. So, may 10 pesos kang markup cancellation. Magkano nila yung selling price mo? 140. 140. Magkano yung competitor's price? 140. So, natapatan mo na siya. 140. Eh kaso, yung competitor mo, ang ginawa niya, nag-sale siya. Ginawa niya 50 pesos. Ginawa niya 50 pesos. So, magkano yung cost mo? 100. Kaso, hindi mo kayang tapatan kapag kahit alisin mo yung markup. So, magkakaroon ka ng markup cancellation ulit ng 40 pesos. Diba? Unang markup cancellation mo, 10 pesos. Nakukuha po ba? From 50, naging 40 na lang yung markup. So, may markup cancellation ka na 10 pesos. And then, from 40 na markup, naging 0. So, may markup cancellation ka na magkano? Ano, class? 40. Ano po? 40. 40. Makinig po. So, ayan po, di ba? 40 pesos. Una, from 50 to 40, may 10 pesos na markup cancellation. And then from 40 to 0, meron kang 40 pesos na markup cancellation. Kasi kinancel mo yung markup. Ngayon, dahil wala ka nang ika-cancel na markup, ang gagawin mo na, markdown ka na. So, markdown na ang tawag doon kapag nag-markdown ka based sa cost.
Diba? Magkano yung cost mo? 100. So, magma-markdown ka ng 50 pesos. Magkano na lang yung selling price mo? 50. 50. 50 na lang. Sorry. 50. Kasi nga, nagkaroon ka ng markdown. 50. So, ito yung explanation sa difference between markup and markdown. Kapag nagbawas ka ng markup cancellation yun. Pero kapag hindi ka nakumuha sa markup, nagbawas ka pa, markdown naman ang tawag doon. Nakukuha po ba, class? So, we have the markdown, and then we have markdown cancellation. So, kapag kinonsider natin ang markdown sa markdown cancellation, makukuha din natin ay tigas. Tigas din. Kaso, hindi na siya conservative. Ano na makukuha natin dito? This is tigas based sa average. Diba naalala po ba yung yung ginawa natin last time? FIFO, LIFO, average, specific identification. Nakukuha po ba? Naalala pa po ba yan, class? Yes, sir. Okay, so this is the tigas or average. So, paano natin mako-compute? Pag cost of sale, kino-compute natin yung, kino-consider natin, kapag nagko-compute tayo ng tigas at conservative approach, kino-consider natin yung beginning inventory, net purchases, saka markup. So, ito po yung kino-consider natin dito. So, to get the conservative approach, tigas at conservative approach. Bakit natin kino-consider yung tigas? Kasi tignan nyo dun sa gross profit method na ginawa natin. Anong kino-consider natin for computation ng cost ratio sa gross profit ratio? Tigas, di ba? Ako pa po ba? So, ganun din sa retail method. Yung tigas, conservative, anong kino-consider? Beginning inventory, purchases, markup cancellation. Nagigets po? Nakakasunod po ba? Yes. Nakasunod. Alright. Ngayon, kapag average approach ang ginawa natin, ang kino-consider natin, beginning inventory plus purchases plus markup cancellation, and then include natin yung markdown and then markdown cancellation. So, yan ang ating mako-compute. So, mako-compute natin dito is tigas at average. Right. So, lagyan natin dyan. Okay, tas yan. Nagigets po ba? Nakukuha po ba, class? Nakukuha po, class? Yes. Okay. So, now, meron tayong retail inventory method naman at FIFO. Pag FIFO naman, yung kukumputin natin, anong i-consider natin? Ano i-consider natin, class? Ang i-consider lang natin, hindi natin isasama yung beginning inventory. Anong isasama lang natin? Purchases, markup, saka markup, cancellation. So, ito yung computation kapag ang hinahanap natin ay tigas at FIFO. So, yan. Dito tayo. Lagyan natin to. Right. So, lagay natin to. So, binibigyan ko na kayo ng idea on how to compute for tigas. Alright. Okay. So this will be your tigas at FIFO. Ayan. So FIFO retail yan. FIFO retail, conservative retail, and then average retail. So ito yung inyong consideration. So ayan yung kina-consider natin, ha. Nakukuha po ba, class? So conservative
conservative approach. Okay, lagyan natin. Average approach. And then, FIFO retail approach. Ayan po. Nakuha po ba, class? Ano kino-consider kapag conservative? Kasama yung beginning inventory, kasama yung purchases, kasama yung markup, kasama din yung markdown. Pero syempre, ang markup cancellation. Syempre, yung markup cancellation, ibabawas mo dahil markup cancellation nga. Kapag average approach, kasama mo beginning inventory, kasama mo yung purchases, include mo yung markup, ibawas mo yung markup cancellation, ibawas mo yung markdown, idagdag mo yung markdown cancellation. Sa FIFO retail approach naman, hindi kasama yung beginning inventory, kasama yung purchases, kasama yung markup, ibawas mo yung markup cancellation. So doon yung makukuha yung conservative na tigas, yung average na tigas, saka yung retail, FIFO retail na tigas. Anyway, is that clear, class? Is that clear? Yes po. All right. So try to answer exercise 9, exercise 10. Nakukuha po ba? Try to answer exercise 9 saka exercise 10. So try natin yung sagutan. Okay. Thank you so much, class. I hope you learned something new. Tutuloy natin na Thursday, meron pa rin tayong klase. Okay lang po ba? Para makaabot na tayo sa PPE saka sa intangible. Pagsasabayan natin yung PPE saka intangible. All right, class. Thank you so much for your time today. See you next meeting. See you next meeting, class dismissed. Thank you po. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you po.